may bagong food park sa may bayan ng SISON, Pangasinan na kung saan napakaraming foods and drinks ang ating matitikman. Kaya tara, ako inyong samahan at ating puntahan ang DIY Food Park. So yun na nga mga ka-adventure, dito na nga tayo sa may Barangay Paldit, SISON, Pangasinan. Dito sa may DIY Food Park. Malapit lang sa may Andox at 7-Eleven sa may terminal ng Victory Line ng DIY Food Mart. Welcome to SISON, Pangasinan! Bagong bukas lamang itong food park na to. Pero tignan nyo naman, napakarami ng kanilang mga customer dito. Una nga natin pinuntahan ang Ices Juice and Snack. Dito ka nga makakabili ng mga iba't ibang street foods at mga nagsasarapang burgers. Dito naman sa may tinuhog ni Tan, dito ka makakabili ng mga iba't ibang mga tinuhog tulad ng barbecue, isaw, leeg, dugo at iba pa. Welcome to Cebu! Dito naman sa Cebu, mayroong mga iba't ibang chicken wings ang kanilang binibinta rito. Mayroon pang isolo at iba't ibang drinks na inyong magugustuhan. Dito naman sa may hot potato, tsak mag-i-enjoy ka sa kanilang fries, chicken pop, cheese stick. At kung pizza naman ang hanap mo, dito ka sa may Project Pizza. At kung overload halo-halo ba ang hanap mo, at overload empanada with cheese stick, dito naman yan sa may Drakely Foodies and Drinks. Yung paborito mong fried itik, mayroon din dito. Yung overload Hungarian sausage, grabe, mayroon din dito sa may Sohan. Kung naglalakihang siumay ba ang hanap mo, meron yan dito sa may Mr. Siumay Black Gulaman. Hindi rin magpapahuli ang Mikito, Mango Graham, Pork Sisig, Chicharon Platter, ang Soup number 5. At napakarami pang iba. Sa may Key Corner naman, Samyang Omelette at Musubi ang ating in-order. Pinagmamalaki naman ng CNG Food Hub ang kanila napakasarap na takoyaki, seafood, samgyupon, at napakarami pang iba. Kung hanap mo naman ay chicken inasal, fried liempo, pizza, burger at iba pang may merienda, dito ka na sa may Boss Chief Food House. Dito naman sa may Kanto Sisig ang kanilang pinagmamalaki. Yung kanilang sisig rice, may buy one take one na sisig shawarma, dinakdakan o yung tinatawag nila ditong sinugdakan. Meron din silang mga drinks dito tulad itong matcha, Oreo. Kung pigar-pigar naman ang hanap mo, overload pares, liempo silog, tara na dito sa may Punch Lugaw Bagnet. Bukas nga sila dito araw-araw mula 3 PM hanggang 10 PM. At sa tuwing Friday, Saturday and Sunday naman, mayroon silang mga live band dito. Upo naman sila hanggang 12 AM. Kaya kung hanap nyo ay bagong matatambayan at bagong makakainan, tara na dito sa may DIY Food Park. Dito na kayo mag-chill at relax kasama ang iyong mga barkada. Magsayahan, magkantahan, mag-inuman. Pwedeng-pwede dito. Grabe, napakasarap naman talaga yung kanilang mga pagkain dito. Talaga namang quality. At kung nanonood ka pa hanggang ngayon, paki-comment na lang dyan sa baba kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan napapadpad ang ating mga video. At paki-share na rin tong ating video. Bukod nga sa mga nagsasarapang mga foods and drinks dito mga ka-adventure, mayroon ding nangyayaring singing contest. Ito yung kinatawag nilang DIY Ka-Boys of the Star. Kakatapos na nga lang ng kanilang elimination round noong March 13 and 21. At ito nga March 27 ang kanilang grand final. Grabe, kaya tara at makisaya dito sa may DIY Food Park dito sa may Barangay Paldit, SISON, Pangasinan.